self reverse every 3 minutes. Reverse mo, lipat mo dyan sa kabila. Okay, reverse siya. Yan, kasi mahal ang switch daw. Ganito ang ginagawa natin. Yeah, survive yung washing natin. Bali reverse support ka, yan naman. Okay, reverse siya. Pag kailangan mo i-off, ilagay mo sa gitna. Off siya, diba? Kanan, diba? Paano na? Kasi nasira tayo yung ano, yung green niya, manual na lang, hila-hila na lang tayo. Hila mo yan, hindi na yan. Lipat na lang. Lipat. Diba? May ganun. Lipat mo naman. Mga 10 minutes di mo maglaba. Okay na. Ilan na naman. Diba? Reverse.